Wate, di pa ako wate. Meron neck po. Law in the mix. 5 na lang, timong lang 5. Meron neck po. Pastilan! Jampong! Jampong! Meron neck po. Unggoy ang kainit! Parang tuski lagi. Meron neck po. Law in the mix. Wate, di pa ako wate. Meron neck po. Law in the mix. Meron neck po. Wate, di pa ako wate. Orders, sat, orders, sat, orders, sat, orders, sat, lubig sila. Magalabing sa budot, galabing sa budot. Magalabing sa budot, galabing sa budot. Galabing sa budot. Orders, sat, orders, sat, orders, sat, orders, sat. Sat, lubig sila. Sat, Ayan yun, Mika Love. Shoutout, Ate Ses. I miss you, Ate Ses. My goodness. Kumusta, Ate Ses? Oh, may gabi eh. Kadlaw na dali, Ate Ses. May pag human ako edit, Ate Ses. Naghimo ko tutorial. Para na ipang-upload.
Oh, clear ba kung tingog Ate Ses? Kumusta Ate Ses? I miss you, I miss you. Pagkalabing sa budot, kalabing sa budot. Ayan, Ma'am Vidsky Journey, thank you sa ano yun, Ate Ses. Thank you, Ate Ses, Ma'am Vidsky. Thank you. Napasaharang. Sige, Ate Ses. Sige. Lubig sila. Pagkalabing sa budot, kalabing sa budot. Pagkalabing sa budot, kalabing sa budot. Kalabing sa budot. Lubig sila. Pagkalabing sa budot, kalabing sa budot. Ayan, may love shoutout, Tiglia Low. Welcome na. Gimingaw, dyan ko ninyo. Ay. Yahoo! Gibuhat ka na kong tanan para ma-okay akong V8. Yahoo! Actually, karong V8, karon daghang gaway-gaway, o daghang mga wiring-wiring. Para lang yun mabuhi. Tiglia Low, Ma'am Vidsky Journey, Ate Ses, gimingaw ko ninyo, Jude. Goodness. Tamsak host, Yahoo. Na-busy pa mga tao sa dinner time kasi dito. Sige, okay lang Ate Ses. Hanggang alas 8 ng umaga tayo ngayon.
Gusto lang naka-LS sa balik hantod ni ugma. 24 hours. I miss you to Tigleya. Most requested song of Ay, thank you sa nagpaharang dyan, Ate Ses Mavitsky. Ate Glea, maraming salamat sa iyong paharang dyan. No? And sa mga kumakain dyan, nakain lang po kayo. Oh, iwasan ninyo kaon. Oy, Tigleya, maraming daghang salamat sa imong blessing nga gihatag. Yahoo! Thank you kayo. Dako kay nagtabang Tigleya karon sa inyong mga ihatag sa ako nga blessing. Yahoo! Sa teses kabalo na. Kailangan magtigom yun. Thank you kayo Tigleya sa blessing imong gihatag. Miss you host na kisses sa imong family diha. Thank you si Inso natulog na. Sayo ni Saka kay wa man natulog na sige katanaw YouTube. Yahoo! Isa pa man diri nganong lahi man loading maning kuan StreamYard Tigleya once again daghang salamat sa imong blessing. Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ on the mix.
most requested song of the night. Check, sound check. Hello, sound check. Ayan, may love shoutout. Sir Rolando Nasin na nasa harang, Sir Marcoy. Kumusta? Shoutout, tamsak. Kumusta Sir Rolando? Na-miss ko kayo, Sir. Yahoo! Anong balita, Sir? Ayan, maraming salamat sa inyong paharang dyan, guys, no? Yan, guys, rinig nyo ba ako, guys? My goodness. Baka salita ako ng salita dito, guys, pero di nyo ako naririnig. Nakatungog ba muna ako? Thank you guys sa pa-clear, Ate Glea, ha? Ayan, hello, shoutout po ninang Ses Daily Life. Hello, Glea Low, sabi ni Sir Rolando Nasin. Sir, kumusta sir? May balita sir. Wala bang, ano bang next video mo? Ano bang mumukbang mo sir? Try mo mamukbang ng ano sir, ng tawag doon yung maasim sir ba? Ayan, masaya ko dahil naka-LS ka na Engineer Dong Marcoy. Ayan, Ate Ses, thank you din sa blessing na binigay mo Ate Ses. Mga chup-chup. Oo. Ma'am Vitsky Journey, kung nakakarinig ka man, pasensya na, may utang ako sa iyo. Sa inyong dalawa ni Teses. Meron pa akong hindi nagawa, hindi natapos. Ayan, pasensya na kayo ha. Wag mag-alala, gagawin ko 'yon. Pasensya na talaga kasi yung pang-edit ko hindi maka-render. Ewan ko ano nangyari dito. Ate Ses, kung kano Ate Ses, paligog ingon ni Ma'am Bidsky. Katong giingon nimo. Katong imong giingon sa kuha. Wala pa na ako na-render gyud Ate Ses. Actually naghimo na ako gihimo Ate Ses nga kuan, maghimo po ko tagduha-duha para namoy kapilian. Na problema lang Ate Ses kay di ma-render. Ambot niya akong tawag ani cellphone. Ako nakalimutan ato Ate Ses nakakuan akong gibuhat Ate Ses tawag ani. Akong gihimo di akong gihimo. Chulukoy may ng cellphone god ang kuan ang tawag ani ang SD card. Mo kuan siya mo okay man unta inig-play na ako pero inig tawag ani mulikoy gid siya. Ay, Kuya Misikero, Mega Love, shout out. Kumusta kuya? Kumusta? Oo. Kumusta ang kinabuhi nato diha?
Mega Mega Love, shoutout musikero, sabi ni Tiglia Low. Si Rolando, kumusta sir? Anong balita sir? Musikero, naka-BG lang ako kuganiha sa imong LS sa Minaw Rako. Ingon si Ate Ses. Saglit guys tuning... Pro DJ Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ on the mix. Host, road to 1K si Musikero. Sige, Ate Ses, saglit Ate Ses. Ay, aming Love, shoutout Ma'am Jubilin FW Channel, harang host. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Job. Kumusta, Ma'am Job? Kumusta? Song of the night. Jubilicious, shout out, sabi ni Ate Ses. Ma'am Job, kumusta, Ma'am Job? Ate Ses, punan ako si Ate Ses, punan ako si Musikero karon naghuman ako Ate Ses. Punan ako sure mga 4 or 5 Ate Ses. Ate Ses, anong Jubilin Delicious naman yan? I mean, kumusta po ang lahat, Sir Marco? Yan, Sir Lando, kumusta, Sir? Wala bang mukbang dyan? Mamukbang ka na ano, Sir? Yung maasim ba, Sir? Kamyas ba yun? Sambag, Sir ba? Iba pa yung kamyas at saka sambag.
Ma'am Job, okay lang yung Jubilicious, yung masarap na Juby. Yahoo! My God. Aalis na naman tong si aalis na naman tong si Ma'am Job pag ko i-hatchet ko to. Jubilicious lalo na pag nagti-TikTok ka. Ay, magaling ka palang mag-TikTok, Ma'am Job. Oh. Send mo sa akin yung TikTok, Ma'am Job. Follow kita. Hello sa lahat. Oo. Hello sa Nimo, Kuya Musikero. Oo. Ma'am Job, may TikTok ka pala, Ma'am Job. Oh, ano yung TikTok mo? Send mo sa akin. Anong natin? I-follow natin. Ayan, sawi sa pag-ibig. Harang host. Oh, daghanag tiba kaning Ma'am Jubilin. Uy. Ikaw, Tigleya, wako TikTok ka, Tigleya? Pwede ba TikTok diya sa inyong kwan? Sa inyong diya sa tawagan ni Europe? Yahoo! Hello at Jubilin FW channel, sabi ni Sir Rolando Nasin. Sir Rolando, di mo ako rinig, Sir Rolando? Sir, request naman ng mukbang, sir, yung mga maasim na sir, maasim na mga pagkain, sir. Katok tadong. Katok radong. Unsa man katok? Unsa na katok? Tigli yan katok diri kay mo nang gamay ba? Diyos ko. Kani may mag-TikTok sa mag-TikTok bahalag copyright ani. Pamparam pam pam pamparam param sumabay lang sabay ang sarap sa pakiram pam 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 param gawa namin ito habang bilog din ang buhay mo to lang sa kabilang pagka kami nang hinahanap mo pamparam pam pam pamparam param sumabay lang sabay ang sarap sa pakiram pam pam. Yan, Three Brothers Channel, Mega Love, shout out. Ma'am Jubilin, gihapon eh. Nagiha, Ma'am Jubilin eh. Thank you, Ma'am Jubilin, gitambakan. Oy, Ate Agnes Antonio, Mega Love, shout out, Ate Agnes. Hello, Marcoy Tamsak. Hello, Ate Agnes, I miss you, Ate Agnes. Mua chup chup. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Pag naririnig mo to, nasa kabilang pagka kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param sumabay lang sabay ang sarap sa pakiram pam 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 param gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Ayan, okay lang, Ate Agnes. Medyo na yung tawag doon na gawa ng paraan yung V8 ko. My goodness. 'Di ba may tutorial ako na ina-upload nagluloko na naman. Ngayon dami ng pansit. Para ng pansit yung yung V8 ginawa ng paraan. Yung ginawang battery ko is yung aking power bank. Dinirect ko na. Ayan. Oy, Ate Agnes, maraming salamat sa iyong blessing, Ate Agnes, ha. Oo. Nga yung ginawa kong tutorial, nag-testing ako, nag-record ako ng yung tutorial by my voice over. Pinapahinga ko lang, kinabukasan mag-LS sana ako, my goodness. Nawala na naman. Kaya ngayon inayos ko ulit. YouTube, ikaw yan, Ma'am Job? YouTube, ikaw ba yan? Ikaw naman, Ma'am Job, lagyan ka ng jacket, Ma'am Job, ha?
Ayan, Ma'am Job, maraming salamat sa mga alagad mo diyan, ano. Lagyan ko na lahat 'yan ng ano ng jacket. Ayan, ayan, ulitin ko, Ate Ces, Ate Glia, Ate Agnes, maraming salamat sa blessing na sinishare niyo sa akin. Malunggay, bunga, isang sako. Bili na kayo. Grabing malunggay. Isang sako may bunga. Yan, Michael Esteban Anong, pangalan ba yan ng anak mo, Ma'am Job? Si Michael? Michael Esteban Anong, Miguel Love, shout out. Mga alagirds ni, mga alagirds ni Ma'am Jubilin. Check, hey, isa. Order sat, order sat, order sat, order sat, tubig sila. Miguel Love, shout out, Glia Low, Dos. Oh my goodness. Pinasok na kanyang mga alagirds. Ayan. Wala ka harang. Meron akong harang, Ate Agnes. Oh, merong harang yan. Magalamig sa mundo, galamig sa mundo. Magalamig sa mundo, galamig sa mundo. Saglit check ko ha, baka doon sa sa music na piniplay ko kanina. Check ko lang ha. I'm sure naka-limited 'yun, naka-yellow. Galamig sa mundo. Order sat, order sat, order sat, order sat. Order
Sa lubig sila. Sa sa Pagkalabing sa mundo, kalabing sa mundo. Ayan, naka-limited nga, naka-yellow. Dahil sa dahil may music background tayo. Ayan, hayaan niyo na guys yung yung harang naka-yellow eh. Mamaya ko na i-request for review ko to mamaya pag end ko. Sound check, testing, 1 2 check. 1 2 check. Igunana na siya Ma'am Glea sa kon kanang tawag gani. Kung mag-play ka og music, mag-background, mag-yellow gina siya. Pero inag-end na ako lang i-click lang nimo tong restriction tapos I request for review. Dara ako ipakita. Ako ipakita ang nag-yellow na siya. Share screen, Chrome tab. Dara. Nag-yellow siya, nag-yellow. Tapos i-click lang yung add suitability naka-yellow siya tapos i-request for review lang ni para mawagtang para mag-green siya. I-manual kung na-copyright detected, mabutang dire copyright ineligible, i-mute na lang nimo para mo balik siya green. So, request review pa una ni. Anag na siya. Sa lubig sila. Ayan Ate Agnes, wala ka bang work ngayon Ate Agnes? Yahoo! Ate Agnes, hindi po ba nagamit yung yung V8 mo Ate Agnes? Ate Agnes, hello? Lagi na kalabang tuloy na kayo na imong kabaw. Huwag akong ay mao, bati maalat na kakal. Maluoy ganti mong kabaw. Hala, ay na lagi laba. Alang kabaw. Okay, Ma'am Job, thank you sa yung blessing na binigay Ma'am Job Thank you very much.
DJ. Uy, 44 minutes. Grabe ang harang. Sa kauras. Sa kauras, hapit. Sa mga walay kuya, sa kamot sa mga walay kuya, sa kamot sa mga walay kuya, sa kamot sa mga walay kuya, magbubuts-bubuts na kitang tanan, magbubuts-bubuts di buong kalibutan, magbubuts-bubuts na kitang tanan, magbubuts-bubuts di buong katauhan. Ayan, may love shoutout, Buhay OFW. Oh, si Ma'am Jubilin, gihapon eh. Kasi, Ma'am Job, ikaw ba yan, Ma'am Job, si Buhay OFW? Ang ginawa ko po, Ate Agnes, is, kasi yung cam ko, ginamitan ko ng software na minicam, Ate Agnes. Pwede ka magdagdag ng mga overlay sa yung screen maliban sa StreamYard. Gumamit ako ng Ate Agnes, yung software na minicam. Yun ang ginamit ko, tapos pwede kang magdagdag ng tawag doon ng overlay o maliban doon sa sa StreamYard. Kasi pag sa StreamYard is limited pag hindi ka naka-premium. So, ang ginawa ko, pag merong nagpapalipad, screenshot ko yung yung screen ko, tapos ika-crop ko yung mismong super chat. Tapos i-add ko siya sa overlay media file dito sa meron siyang window. Pwede siyang dalawang ganyan, pwede ding apat. Depende na kung anong pwedeng mano sa screen yung kasya. Minicam po yung ginagamit ko. Ito, Ate Agnes, ay papakita ko ipa-display ko dito sa i-share screen ko. Ayan, yan po yung gamit ko na software, Andito sa nandito sa baba. Yung ito yung mga screenshot yung apat. Tapos kung magdagdag naman ako ng ibang screenshot, i-click mo lang itong add, tapos media file. Tapos kung saan mo sinisave yung screenshot. Sa akin ngayon, sisave ko doon sa lista para madaling makita. Okay, kahit sabihin mo hindi pa rin naintindihan. Laptop yung ginagamit ko, LS Ate Agnes. Tapos may cellphone ako dito, naka-monitor ako. Tapos sa laptop mismo, merong program na naka-install na pangalan ay Minicam. Itong naka-display. Actually, ito yung logo ko na nag-aapoy. I-click ko to. Yung makikita nyo dyan sa screen ko is yung apoy. I-click ko to yan. O di ba nawala ako, tapos nawala ako, tapos yung logo ko na umapoy. Tapos
kung ibalik ko yung sa ano, i-click ko naman itong dito sa taas. Bali dito sa first na screen. I-click ko yung trans mean transfer or transition. Babalik yan ulit. Yan. Di ba? Oo. Ganun lang yun. diskarte lang Ate Agnes. Kasi sa StreamYard, madaming pwedeng gawin sa StreamYard. Pero kaso naka-free lang limited yung mga features na magagamit natin. Kaya ginamitan ko na ng ganito. Ayan. Kamot sa mga walay kuya. Isa kamot sa mga walay kuya. Isa kamot sa mga walay kuya. Isa kamot sa mga walay kuya. Magbubuts-bubuts na kitang tanan. Magbubuts-bubuts di buong kalibutan. Magbubuts-bubuts na kitang tanan. Magbubuts-bubuts di buong katauhan. DJ Dance Remix. Para ni kay Tibuloy dapat dili ka manghilabot sa amua kay dili ning imong kwarta kundi para sa amua sa katawan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go Kapa! Way sirado!
Ay, Mika Love, shoutout kapatid na Fatima BC Channel. Mika Love, shoutout. Kumusta kapatid? I miss you. Ayan, Mika Love, shoutout sa lahat. Kararating lang ng bahay. Ayan, bihis-bihis at pahinga ng konti kapatid. DJ Dance Remix. Para ni kay Kibuloy, dapat dili ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go Kapa! Why sirado? DJ Dance Remix. Basta Disco. Balog Mobile Sound. Ay nauwagan Basta Disco. Balog Mobile Sound. Magsayaw, makiyataw kay DJ Rian Mar. kay badi, tambok na 60. Lawas di mo, mura naman ang puniti. Sexy lagi. Pero baby mo ang nasa kilikili. Ang pupunta ko na doon sa pag-ingon. Tanawa ang imong nawong, mura na kukalibangon. Iris ko sa kalimi, sayaw ang babae. Dating katawa sa mga lalaki. Nag-PI-PI, mura na kukikiti. Piling siksi, wala siya na kuyapi. Love you dito, love you diri. Sa sobrang love you, wala siya sa balansi. O akong giduol, ako kay nagbuol. Ay ang gusto sa pagkilan tayo, ay nauwagan. Let's go! Basta Disco. Balog Mobile Sound. Magsayaw, makiyataw kay DJ Rian Mar. Kay badi, tambok na 60. Lawas di mo, mura naman ang puniti. Sexy lagi. Pero baby mo ang nasa kilikili. Ang pupunta ko na doon sa pag-ingon. Tanawa ang imong nawong, mura na kukalibangon. Iris ko sa kalimi, sayaw ang babae. Dating katawa sa mga lalaki. Nag-PI-PI, mura na kukikiti. Piling siksi, wala siya na kuyapi. Love you dito, love you dito. Sa sobrang love you, wala siya sa balansi. O akong giduol, ako kay nagbuol. Ay ang gusto sa pagkilan tayo, ay nauwagan. Let's go!
Tadasco. Balog Mobile Sound. Ay nauwagan ay nauwagan Power Beats Club. Ialsa ang gamot sang mga gwapa. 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 Ialsa ang gamot sang mga Okay, okay, Teses. Ingat, ingat, Teses, ha. Amping, Teses. gwapa. Ialsa ang gamot sang mga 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 gwapa. Itatanim mo, oy. Ialsa ang gamot sang mga gwapo. Magbalog-balog ta kauban si DJ Airplane. Virgin ka? Ialsa ang gamot sang mga gwapa. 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 Itatanim mo, oy. Ialsa ang gamot sang mga gwapo. Magbalog-balog ta kauban si DJ Airplane. Ayan, Miguel Love, shoutout ulit sa iyo, kapatid na Fatima BC Channel. Ayan, Miguel Love, shoutout, Ate Ses, Ate Agnes, Ate Glea, Sis Jove. O, galing kay kapatid na Fatima BC Channel. Power Beats Club. Bago Mix Club. Bago Mix Club. Ayan, Miguel Love, shoutout Mang Roger Official TV. Oh, tamsak bay. Nagkasalamat sa iyong patamsak dahil Mang by Roger bay. Yahoo! Ano yung ultrasound, kapatid? Oo. Oh, alam na, kapatid, alam na.
Kung ano yung nakikita mo dyan, kapatid, alams na kapatid. 20 ang tunga. This ang 1/4. Manayot ang tanan, ka-invite si DJ. Blessing yan, kapatid. Blessing. Blessing yung nakita mo ultrasound dyan, kapatid. Blessing yan, kapatid. Eric name. Aywa jud pagdamling para makaangkon sa bagtik sinaw nga tamban 40 kilo. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. Power Beats Club. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. DJ Eric name. Sayaw, bay. My goodness, bay. Operator kong diskuhan, bay, pero di jo. Di ko, bro, humok, bay, puste sa kurente na ako, bay. Bubawag ko ng puste sa kurente. Kapatid, bakit naging, bakit bad news? Oo. Pwede mo bang i-share dito, kapatid? Mix Club. Kain tiyang tunga. This ang 1/4. Manayot ang tanan, ka-invite si DJ Eric name. Aywa jud pagdamling para makaangkon sa bagtik sinaw nga tamban 40 kilo. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. Power Beats Club. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. O pinikanan. Biara bagtik sinaw. Puso na karon sa mga batanon. Ang inaw si Tayawan, pangkurok-kurokon. Hindi pa daw di uso sa unang panahon. Na ang sapot o ang paa, patay hugot. Diri sa diskuhan, kung imong mapatayan sa birthday time. Ay, di sila ganahan sa mga sukarap. Alina din atong ilihok-lihok ang atuang body. Sayaw pinag-work, sayaw pinag-work, jerk, sayaw pinag-work, sayaw pinag-work, jerk, sayaw pinag-work, sayaw pinag-work, jerk, sayaw pinag-work,
ang stepping kanina sayaw kay kalingas tipik murara tagit tumaw sa aming mga lalaki katatataw pasumang ilalang tawalami ng ikaw naging pasigat ang tao sa ilang say. Ma'am Job, hindi po yun na extreme, Ma'am Job. Ano po yun? Ultrasound. And Dan Tamsak host and Harangs and Mika love shoutout Ma'am The Shining Filipina. Thank you sa pagbisita, Ma'am The Shining ha. Mua chup chup. Ang atuang body sayo pinag-work sayo pinag-work church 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 sayo pinag-work sayo pinag-work church. Sa partner ko po, Ma'am Job. Blessing po yun, Ma'am Job. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang iyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na tukog isa ang mga suya. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang iyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na tukog isa ang mga suya. DJ Arky Idol. Hindi ako mag-LS, Sis Glea. Sabi ni Ate Agnes. O bakit di ka mag-LS, Ate Agnes? Hello, Ate Agnes. Mag-end na ako, Ate Agnes. Ate Agnes, mag-end na. Naka-isang oras na din ako, Ate Agnes. Sis Fatima, BC Channel, tanong mo nga amo kung ano ang salitang abal lagi ko narinig kasi sa amo kung may inuto sa akin yung narinig ko lagi. Ano yun, Ma'am Job? Ate Agnes, mag-end na ako, Ate Agnes, kasi naka-isang oras na din ako, Ate Agnes. Joke, tutulog na, duty ako bukas. Sure ka, Ate Agnes? O naka-isang oras na ako, Ate Agnes, pwede na akong mag-end. And pwede ako tapos sa iyo, Ate Agnes, kasi panghapon pa duty ko bukas. Pwede ako tapos sa iyo, Ate Agnes. Sige, Ma'am Tigleya, mag-ready ka na kasi naka-isang oras na ako. 1 hour and 13 minutes. Pwede na akong mag-end. Kung sino yung next na mag-LS, mag-ready na po. Tigleya, sabihin mo lang ha pag ready ka na. Para i-end ko na. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang iyong ilok. Sayo sa
tunga, bilbil ipakita, tanaw na pupugisa ang mga suya. Kamong mga kamok, ayaw na mo kahadlok. O, kung sino yung susunod sa akin, mag-ready na kasi pwede na akong mag-end. Kasi naka 1 hour and 15 minutes na ako. Oh. Ayan, sino susunod? Si Tigleya ba or si Tiagnes? Mahalag na nabasa na ang inyong ilok, tayo sa tunga, bilbil ipakita, tanaw na pupugisa ang mga suya. Suya, suya, suya. Sinabi ko bakit ano ba ibig sabihin ang abal, madam? Sabi ko hindi man nakasagot, sis. Pakitanong mo nga, sis, para alam ko, sis. Salamat. Hey, Siglia, tambay lang ako sa iyo. Habaan mo para mamuni ka na. Ano mamuni, ti Agnes? Eh? Sige, Tigleya, ikaw na, Tigleya, para habang di pa ako inaantok. Bibisitahin ng mga alagads natin 'yan. Tambayan natin ang mga alagads. Gagambalain natin yung LS mo. Gagambalain talaga. Sukuri natin ang sugod, mga kapatid. Layat na mga alien! Sayaw, sayaw, chot! Layat na mga alien! Sayaw, sayaw, chot! Layat na mga alien! Matitoy ang mga tisoy. Mura po. Try ko tanong sa kanya, Maya, sis Job. Sabi ni Mama Fatima, 12 minutes sa harang. Tigleya, pagkatapos ng Tigleya, mag-ready ka na, Tigleya, ha? Para ikaw na sunod. Idongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, muraga dapok-dapok. Dalag sa mangita. Buksa-buksa-bok. 1, 2, 3. Aso karap. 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 1, 2, 3. Aso karap, choy. Ayaw mga choy. Aso karap. Halagway angay. Aso karap. Sayaw pisagway ligo. Aso karap. Sayaw pinabihagay. Aso karap. Ang mga tisoy. Sige at tisoy. Murarabag yun. Silang mga tisoy. Ang ilang nawa. Palarapay mga lamoy. Kung ibang adomo, no.
Oy, Marie Chris, may kami love shout out. Oh, may alagad ka ng Miss Marie ha. Oh, Marie Chris Marie Magkidong, may kami love shout out ha. Oh, kumusta Marie? Oh, I miss you. Okay lang Marie Chris, mo gihapon. Mo gihapon Marie Chris, nag-antos sa tumang kapobre. Oh, ikaw Marie Chris, kumusta na diya? Kumusta? Oh, nakasahod ka na ba Marie Chris? Oh. Pa-burger ka naman dyan. DJ Dali Mark yun, napay burger diri nga side. My goodness. Kailangan ko gawin yung burger. Yung naghanog sauce with a saucy. Dance remix. Bounce party. Naki bounce tayo. Sayaw na saan. Let's do the hook again moves. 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 Monkey bounce party. Monkey bounce.
Nakasahod na gini si Marie Chris kay nakapa-burger naman. Tayo. Oh, pwede na mag-menu ka na, Marie Chris. Sayaw na saan. Let's do it. The hook again. Mindanao Mix Club. Let's do the hook again. Moves. Let's do. Kuha to, Marie Chris. Malata to, malata. Oh, malata to siya pag di kuhaon. Hoy, Miki Love, shout out Ma'am Mars. Agoy, nakaabot pa ba ko? Kaabot kayo, Ma'am Mars. Miki Love, shout out Ma'am Mars Abreu. My goodness. Dito nagtambay ako phone ka musikero. Oh, ikaw diha ang dugay na og sweldo. Ikaw diha ang dugay na sweldo, barato na nako asa barato. Kalau sa Diyos, kaduha ko ng sweldo, pero karong nga sweldo, wala ko sweldo kay wakabot akong kwan, akong tawag ni, akong revenue. Next pass lang sa karon. 2 minutes more. Sige, Ate Glea. Mag-ready ka na pagka humana na. Okay, thank you sa pagpa-member, Ma'am Mars. Thank you. The hook again. Moves. Welcome sa VIP level 1.0 sa Marcoy family, Marcoy TV family. Let's do the hook again. Moves. Let's do the hook again. Moves. DJ Dance Remix. Let's do the hook again. Moves. Monkey bounce party. Monkey bounce tayo. Sayaw na saan. Let's do the hook again. Moves. Sige, Ma'am Mars, take your time lang Ayan na, at Mars Abreu, Miki Love, shout out sa Binete Says Daily Life. DJ Dance Remix. Inawan ninyo ni Oso ni Karon. Sayaw taga buntag utuog hapon. Kini atong buhaton. Iki ay yung binaton. Lawas palihubon. Let's do this. Ayan guys, next na mag sa akin ay pala si Ma'am Glea Low. Ma'am tuloy. Sabaan sa guan si Ate Glea Low. Ate Glea, ready ka na? Ate Glea. Yuhu. Hi, this is busy pa din. My goodness, busy pa yun. Dance. Let's do this with dance. Halamak zumba zumba. Halamak zumba zumba. DJ Dance. Panginawan ninyo ni Oso ni Nasa harang pa din. Ayan, Miki Love, shout out si Mars. Sabi ni kapatid na Fatimi BC Channel. Ayan, natapos din ng harang. My goodness. Sige, mag-ready ka na, Ate Glea. Karon.
Sayaw tagabuntag tutuog hapon. Hindi at buhaton, hindi ay yung pinaton. Lalawas palihukon, let's do this. Paminawan ninyo ni Uso ni Karon. Sayaw tagabuntag tutuog hapon. Hindi at buhaton, hindi ay yung pinaton. Lalawas palihukon, let's do this. Uso ni Karon. Sayaw tagabuntag tutuog hapon. Hindi atong buhaton, hindi ay yung pinaton. Lalawas palihubon, let's do this better. Paminawan ninyo ni Uso ni Karon. Sayaw tagabuntag tutuog hapon. Hindi atong buhaton, hindi ay yung pinaton. Lalawas palihubon, let's do this better. Paminawan ninyo ni Uso ni Karon. Sayaw tagabuntag tutuog hapon. Hindi atong buhaton, hindi ay yung pinaton. Lalawas palihubon, let's do this better. Ayan guys, mayan binaba ko po yung LS ni Tiglea Low. Ayan guys, puntahan niyo po 'yan. Siya na po yung sunod sa akin. Ayan guys, thank you sa pagsama sa akin ngayon sa mga nag-share ng kanilang blessing, si Ate Ces, Ate Agnes, Tiglea, Ma'am Jubilee, at saka sa nag-renew ng kanilang membership, si Ma'am Mars. Ayan, thank you sa inyo guys, sa lahat. Ayan, Ate Ces, nandiyan ka pa ba sa harang? Ate Ces, nandiyan ka pa ba sa harang? Hello. Lagi na kalabang tuloy na kayo na imong kabaw. Ang dakong ay mao, batin Layat na mga alien! Sayaw, John! Layat na mga alien! Sayaw, John! Layat na mga alien!
nakasabot sila kay dugay daw ka nagilis, mao taas imong harang. Mao siguro Ate Ses, kimingaw siguro sila ako. Anyways, highways. Inakaw nga mahuman na Ate Ses kay mamalhin ta ni Tigleya. Sayaw bisag way ligo, asok tarap. Sayaw pinabihagay, asok tarap. Ang mga tisoy, sige o at isoy, mura ramag yun. Silang mga tisoy, ang ilinawa, wala rapay mga laboy. Kung ibang andomon, o kabitawan, ang plastic doon. Nandiri na ngayon, nandiri, diri, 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 diri na ngayon. Nandiri na ngayon, nandiri na ngayon. Ang dating doon, nandiri na ngayon. 2, 3, aso karap. 1, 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 2, 3. Dancing with the beat. DJ Arky. Idol. And now it's gone. DJ Lewin. Bukidnon, tuloy dun ang mag-party. Handog na layaw, mag-iwat-iwat pa. Dut ang mga remix, nagwapong mga remix. Dut ka o balila, bukidnon tikno style. Hala ikwaan, hala, hala ikwaan. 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 Techno style. DJ Lewin. DJ Lewin. Sa Bukidnon, tuloy dun ang mag-party. Handog na layaw, mag-iwat-iwat pa. Dut ang mga remix, nagwapong mga DJs. Dut ka o balila, ang Bukidnon techno style. Hala ikwaan, hala, hala ikwaan. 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 Techno style. Bukidnon Techno Style.
Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang iyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na to kung isa ang mga suya. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang iyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na to kung isa ang mga suya. DJ Arky Idol. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang inyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na to kung isa ang mga suya. Kamong mga tambok, ayaw na mo kahadlok. Mahalag na nga basa nga ang inyong ilok. Sayo sa tunga, bilbil ipakita. Tanaw na to kung isa ang mga suya. Suya, suya, suya.